Hi guys, so I'm here in the airport, so I'm having these fries and more. Fries toppings, so parang chow pan siya. So it's a pork sisig, ayan. So it's so, masauce siya kasi spicy. So let's eat guys. So for today's video, aalis tayo. Papunta tayo sa malayo. And wala lang. Kung nag-enjoy kayo sa vlog ito, watch until the end. Thank you. Yeah. Room tour please. Hi guys. So welcome to my room. Ayan, sarap muna natin para safe tayo. So, saan tayo ngayon? Dito sa room ko. So first thing, meron tayong mirror dito na napakaganda. Ayan. So, seamless siya. Parang nakatapik siya dito sa pintuan. And dito sa kabilang side is the cabinet for our closet. So, maraming nakalagay na dito. Maganda guys kasi parang native. Kumugaw sa banig-banig. Yan. So, ito yung first na panel. So, ayan, meron siyang ganyan. Tapos, ito yung second panel. So, ayan, may bathtub, shoes, yan lang. Then, moving forward, meron ditong bar. So guys, head kayo sa bar, no? Ayan. So may ref, coffee maker, cups. Ayan, no? Ang ganda dito kasi meron ganito. Pa-surprise. Ayan. Wow. O, diba? May palibre kang bar area dito. So parang bahay na. So, nandito ako ngayon sa Sofitel, Philippine Plaza. So first time ko dito. And nasa 8th floor kami. So sabi ng babae kanina, luxury floor daw to. Ayun pa kung anong ibig sabihin ng luxury floor. Pero siguro, bago yung interior, tapos maliwalas, saka maganda yung view. Yung pinakamaganda. So punta tayo dito sa bathroom para isang area na lang. So ayan o, pag nasa bathroom ka, nakikita yung sa loob. So kailangan mo isara yan para walang skandal. So ito yung bathroom niya. Parang simple lang naman, di ba? Ayan, tingnan niyo ang ganda, di ba? Linis. Parang nasa bahay ka lang. Siguro sa warm light lang siguro nadadala. Tapos meron dito rain shower. Ayan. So yan, kung isara mo yung door, meron dito lagayan. Tapos rain shower, ayan. Tapos dito yung drainage. So, hindi pa ako nakapaligo dito, kaya pinakita ko na sa inyo na hindi siya basa. Tsaka, hindi siya magulo. Ayan, merong hair dryer. Tapos, ito yung pinakamaganda, malaking mirror, di ba? Tsaka, if nasa labas ka, yan yung nakikita ka namin. Ito yung view. Ayun. So, dito yung mga amenities, common na toothbrush, lotion. O, ayan. Panglinis. Tsaka, bottled water. Okay, let's go. Excited na ako sa labas. Halika guys. Come in. Yeah. Ito yung TV. Tsaka yung tingnan yung ganda dito. Siguro ito yung pinakamaganda din. Kasi diba, luxury floor. So, wala. Maganda lang. Tapos ito yung bed namin. So, 2 single bed siya. Tsaka dito, yung mirror din. O, diba? Ito yung welcome to my bed. And in this area, meron siya parang office. Ayan. So, di ba kasi bisyosa tayo.
Kailangan natin yung edit na vlog. Ayan. So, mamaya mag-edit tayo. Kasama ng laptop ko. And may phone din dito. And in this site, guys, pag mayroon kayong mga friends to come over, you know, visit lang, walang sleep, dito siya. Ayan, dito siya maupo. Para may privacy siya. Ang maganda dito, guys, hindi ko napakita sa inyo, is itong upuan, di ba? O di ba, leather siya. For me kasi maganda na yan eh. Nasaya na ako sa ganyan. And yung pinaka-exciting part, ito yung view. Ang view, ang ganda, as in, promise. Maganda na sa akin ha. Pero ay siya magaganda din kayo. Buksan natin ha. Ayan. So this is the Manila Bay view. Buksan na natin. Ayan. Ito yung Philippine Plaza. Ang laki, no? Ito yung pinaka-excited ako. Sa view ng pool. Tsaka yung Manila Bay. Feeling ko nandyan yung sunset namin. Oo, dyan yung sunset. Tsaka yung pool. Pag nagpo-pool ka, nakikita kayo dito. Ayan. Diba? Ang ganda. Ako lang ba nagagandahan guys? So nagagandahan din kayo. Feeling na maganda din. Basta comment ko yung below na lang pag nagustuhan nyo din. And pwede rin kayong mag-comment kung tanongin interesado kayo kung magkano yung room, di ba? Pero kasama na dito yung yung amenities pa lang is yung pool, yung gym, ayan, dami din. Kompleto na yung amenities dito. Tapos 2 nights ako magsi-stay dito sa room na to. So, watch out for more ganap later. And siguro hanggang muna dyan lang muna. Kasi aalis muna kami. And mga masyal, tara, samahan nyo ako. But, okay na. Going to MOA with this free shuttle here in the hotel. Hey guys, so nandito na tayo sa food hall. So currently nagpipila na tayo. So kakain na tayo ng Swedish meatballs. Ayan, yun yung pinunta natin dito. Mami Heidi, saan yung masasabi mo, Mami Heidi? Ayan ang in-order mo, Mami Heidi. Ito na yung in-order namin na sobrang maliit lang. Maliit lang, too good for one. Skulog. Tina-judge tayo, girl. Hey mga guys, tapos na namin kumain dito sa Ikea. Yung CR. Din? Palabas na kami. Ari toilet. Yun na, exit. Ari na ba mo exit ato diyo? So masarap guys yung food dito. The salmon the best. Super.
And the meatballs, of course. Salmon meatballs, syempre dessert, masarap. Hi! Yes, ano po yun? Dito tayo ngayon sa Ikea appliance. Kung mga kailangan yung mas mura, dito lang sa Ikea. Ayan ang mga marites, oh. Oh, Tara na, let's go. mga viewers, mga mama ka. Ano yan? Ito, lagayan ng paminta. Paminta yun man. Yeah, pepper. Black pepper para sa mga pamen. Paminta. Hey guys, so pagkatapos na namin mag-shopping, ito na yung napili namin. Anong nangyari? Ba't konti lang? Alam niyo ba guys, kunti lang yung nabili namin kasi discriminate yung Iloilo. Charing lang. Hindi kasi wala silang alam mo yan, delivery services na nagkikater para sa Iloilo. I don't know sa ibang province, pero sa Iloilo sinanong namin, wala eh. Parang third party siya, kaya parang hindi worth it. So yung binigay namin, yung kaya na namin bitbitin. So right now, nandito kami sa harap ng counter ng IKEA. Nandito kami ng sikat na sikat din. Ice cream? Ice cream. Sikat ba ice cream? Titingnan natin. Ano naman sa to? Churros. Hindi na yan sa dalong. Empanada. Ah, may panadali sa Sweden. Yeah. Na-excite ako dito sa binili kong unan. Ayan. Ayan. So, ito yung pinaka-exciting part. So, yun na muna guys. Mag-goal tayo next time. Sana muna kayo. Paalam. Lu, dito oh. Yeah. Go na, yan o, lagay mo. Token. Yung kasi yung token. Okay, ready? Oo, nakita ko na. Ito. Damo. Tada! Oh. So, damit. Bak. Ano? Cheers. Ano nangyari sa guya mo? Nasunog. Tap. Hindi na kami.
Hi guys! Good morning! So, hindi na ako nakapag-vlog kagabi kasi napuyat kami. So, ayan. So, right now, it's 1 p.m. Medyo gloomy na yun sa labas. So, magkakaroon tayo ng Ikea haul. So, yung Ikea haul natin, guys, na-disappoint ako kasi maraming hindi available. So, ito lang yung nabili namin. Tapos, yung pinaka-na-hate ko pa, hindi sila nakikater na i-deliver yung mga bibili mo mga malalaki sa province. Kaya, ayun, parang hassle lang. So, yung binili ko is yung madadala ko lang pauwi. So, right now, ito yung nabili ko muna. Ito yung unan. Grabe guys, sobrang comfort talaga. Ayan o, parang nasa langit. Ayan. So, this one is 1,999. Ayan. Ito yung name, Club Sport. Ayan. So, sobrang recommended ko to. Kasi pag hawak ko pa lang, parang matutulog ka na. Ayan. Ito yun. Okay, then muna yan. So, tapos, ito yung binili ko. Parang abubot lang. So, this one is parang table lamp. Maganda to guys. So, pakita ko na lang pag nailaw na siya. Ito yung pangalan. Tapos, kulay gold siya. Pero may picture ako nito. Ilalagay ko lang dito. Ayan. So, ito yung itsura niya. Tapos, and, ito lang yung nabili ko. Ito yung parang leaves na parang decor lang siya. Ayan. Hindi ko alam kung magkano ito. Okay, check natin yung price. Nasa, ano lang pala siya. This one is 90 pesos. So, 180 pesos. Di lang. So, tapos, ito yung curtains. Ayan. Then, the hanger. So, itong curtains na to, kasi may bago kaming, lagyan ng curtains na 8 feet. So, mas mahaba to. Kaya, pang lang, decor lang siya. So, ito lang guys. Ito curtains na rin to eh. So, tsaka hanger. So, ito lang talaga nabili namin. So, for today's plan, today, we will have a Divisoria tour. So, sasamahan tayo ng friends namin na naka-Manila base. So, mag-food trip tayo. Tapos, pupunta tayo ng mga abubot. Maghanap tayo ng abubot. So, watch out yun guys. So, please, continue watching. Bye-bye muna.